Salame kabegen, kinikilig ng Kristo sino pinipili. Papanatilihan mo yung Espiritu, ning pangapangalaw karimpayang garabi, ning pamilya mo. Gawin mo lang pagkakatalas mo yung lubos ni Bayong Kalalwa, akong nakawan. At yan ang ginagawa Diyos ni Kapamilataring Kristo, anak mo, ang bulihan mo agaling ang pero, kikawin ang panalay Espiritu, pero mo king Pangajos, hanggang king Analaga. Pangasa niyo, isulat ni Apostol Pablo, kalitaw Roma. Kapagkat, ewan ay ituro niya kayo, hindi niya nebinagtaman, at niyaya ang Kristo Jesus, nebinagtaman, at niyaya ikamakayan. Kaya matulog ang amasabi, inya nebinagtaman, may kututang ang dito at nirakayanan kikamatayan bago mamanalo sa inyong nebi kikapangilalanan ng kaligaya ng upaya iligpa makanyantaan mo na ng bibigyan kikalibayan ng bibigyan ulit mong bigyan ang Kristo kikamatayan makanyantaan mo na ng pangasulinan nebi. Bago nga magiging matuwa ang pangatao, di pa ako yung kayanin ng Kristo Pinutos. Bansirang nilipayan ng itignatawan ang mga kasalanan. At baka ang niligtas ang Pinutos yung kasalanan. Kung ang tao at tayo, alam sa nilipayan ng kasalanan, lumiyan na tamang ikamakayan ng Kristo, paano wala tamang suwita mo na kami kalupan na. Kristo ang pinagbago tao, ipamasubilan niya, ininatay kapilan mo. Alala niyo para kayo ikamakayan. Inya neteyo para kay kasalanan, minsan at parang sa lahat ng panahon. At ngayon magbigay para ng Diyos, inyayayayuan, ibilang naman niya para kasalanan, hindi naman yung sabihin. Dapat magbigay para ng Diyos, ikakayanin kang Kristo Jesus. Amalan niyo. Salamat.
mahirap at karili at tunay na pagmanalang dalawa. Hindi mo manatili ang mo. Pamasaging mayabalita ang pagkasalay Diyos. Basta isa, Maria Kubumadala, Maria Imana Santiago, ang Paulisano sinalilang Pangulong Pagladya, para magtagal gusto sa Evangelyo ni Jesus. Kamamaranan, din mumunang doon yung parumiko, inyag sa Slatina doon, mintana ikutkutan. Bisa sa piyenta kapanglanan, di no kaya napakisapyenta miragos ni bato at siyuki pasko ni kulkutan. Dapat inyanawan na ikita ng bato at umaragol makaragos din. Pagod na kikulkutan, ikitin meron na lalaki kaya nakan baka imanang maputi, baka nungulong kita niya wanan. Bayan takutan ng Leonano, dapat ngayon sinabi karela. Kayo tatakot, paano mo panitunan niya Jesus ang Nazareno, papinakurating krus. Adanya kini, may pasudyan niya maybe. O yan, lawan niyo, pipilian na kayo. Inyama ko na kayo, at sabihin mo kanimalagan na lapos na ang Pedro. Muna niya kayo kanin Galilea, kanin aking antikon sinabi na kaya kayo. Hindi mayang mabalita dito. Kumusta ako? Yan ang pwede mo kumusta. Yan ang umayan.
Kaya kung saan lang nagpapagpapagpapag isa, kaya na ako mapapasas siya. Bayan pa ang bayan, balik pa ang nagpapulang ng bayan. Kaya may po niya angkat na ako ang dyan na ako na mag-hit trito celebration kay Israel ang mga pesa naman kung managagin ang pagkakataon. Makayan mo pa rin makayan. Sino niyang inu, Hallelujah, Hallelujah. Magsaya kayo kasi impyerna mo at inyang katuturan. Magsaya at tumula ka kasi hinay kaganapan ng Diyos ay kinatamang pangatapo. Tumula ka kasi kahit kamatayan, aliyay musikli, pangkalita, pagtuloy kayang ng Diyos. Tumula ka, meron na tao, kamatayan, maniyandanan, para itutukye. Sabi namin, ngunit ang meron makanta, kahit ilang tingin ay kaya mo tahakan upang usundan ang iyong landas. Kuya po, o ulang dyan ang internet po. Makanta po yung kewan ng kapatid. Patiging kamatayan, tigyan na katang, bangkalita ang kamiyata. Patiging kamatayan, kaya hindi posible, tingang ino, bangkalita at dahil hindi meron at meron niya katang. Kayang bien, kayang para Diyos. Bien atin sinumimere Diyos. Kaya rin po, purihan kaya kasalamanan ay aming Ginoo. Ngayon po, meron po pong reverse. Pwede po gawin tayo ng kasalita. Ngayon po, kaya niya ang ginawa kasi gawin niya ang ulit. Salamat. Kaya po, ikita na lang ay medyo may meron at meron yung tama. Ini po yung ibalik tayo sa ating meron at meron. Kapatid, sinipinin natin ang aming Pino. Nano po iba yung balita hindi kapinyan. Kung pepa kayo ito ng tanang mukurin ng mga santing, ang may mabasa nili. Although makabala po, panwalan po, pinagtabayan ng katamo ni Banal Espiritu, pagkalita, nung may tamaman na ng pamamasa, metong man kaneka ang pamamasa na rin, tinigil na katamo, kapanandaman ni Diyos. Gusto niya po? Amen? Thanks be to God. Alaman ito si Tingin Diyos. Inaaming gamit ng kakatamo hanggang pagking kamatayan. Nalalbanan na hindi pwedeng galanan ng Diyos para kay Beto at Beto kakatamo. Ali kasalanan, hindi pwedeng mangawani kay Beto at Beto kakatamo. Pagkalita, ang bakit kakatamo yung lugod na. Kaya po, bawat meron kakatamo, kikayaman ng Diyos, pwede maging banal at maging santo. Pwede na naman maging banal at maya, uli na din aming simbol na din naluto, simbol na din kamatayan, simbol na din kasalanan, at pepatore ka po kakatamo. At bilang meron mong pinigyanan, yakin po, ikaw palagkatan niya ang tamang pagkakita. Yakin po yung grasya ng pagkakatamo, pagkakita ang tamo, pwede ka ng pagkakatamo ni Namang Pino, at uli na dito, maging kalakit tamo, kandakit ang tamo ng Diyos, kinkay ang mga Diyos. Iyang po, the Archbishop po po, parati ng sasakyan, at parati ng paalala ng tao. Pagkakong namin yan kayo natin sa
alayang ay makayang mo kay nanuman o makatayo kay nanuman. Kaya kanilang nagulunan, ano man ang nangyari, ikaw ay naman paminsan-minsan ng akong Pinoon. Paminsan-minsan sumulog ako ng kaya. Pero patuloy na tamang tagkilan kapanagdaman ng pamatao, baka rin ang ibalik ang kaya. Nanuman ang hamon, hindi po parating ang sasakyan kapag mapapagpisan ko. Ito po ang alintamang kabukasan, pangatawang pangapusong panatanggap, King o offer o bigyan bayan niya ng Diyos. Hanggang kung biyaya na dadawin niya ng akong kinukiyakatamo. Pero may pagpilitan ito. May pagpilitan. Ewan rin po ating pagbuhatin kay Evangelio sa sabihan niya, balo na ng Diyos kung na yung mayang kinggan ang may pagkakatamo. Balo na ang mga tibalo na nung namin dapat para kay katamo. Nung namin makakaya para kay katamo. Pero, yung pagsapitan kay katamo, hindik. Noon panaya na namin kay katamo. Itang panahon, nanunukan iya panulat tayo kay katamang puso at kay katamang pamilya. Kaya po, kahit nung makasalan niya makanan niya ng tarong at niya kaya pa kay kaya puso. At in Diyos, may tayo kaya pero kaya na lang ang pamatayan, sinunyan may kinilang Katataw yan. Ini po siguro na naman mga nabisa. Kaya po, pwede kong nawin ng pasibayan, rin po kasi may mga. Baka nawin yun. Ngayon po rin kayo katulog. Nakal sa lahat. Tanda na naman, baka tanda na naman. Ang bawat meron po kaya may yung kinutang mo sa Kristo. At sinumliya mo naman may kinubawat meron kaya at yan po sana makalang kami pa. Kaya bawat pinatinin niya na kami. Yan po naman ang aming pagmamisyon kingdom. Dahil ang ating kanalan ng pwede pong kanalaan natin. Dahil ang mga pag-resta po, kinalaan natin po kanalaan.
Mananangin ka. O pagkaluban mo may grasya, hindi ka pamilanan din mo ng sakramento. Mapapakilala niya ang magiging mga pakilala ng upay, ang ating hindi pananamami. Hindi niya nagkami-namin ng akala, ang iwang mawalaga, ng grasya ang pagkaluban mo kanilang sakramento. Hindi ka mula ng pinanin, ng pamakalala mo, ng espiritu mo, begs na nawawalan na naman, at bigyan ng simbol ng panimalanan sa mga kabanalan. Ang ganungin karagalan na mo, kewa mo larawan ng ganungin niya, abang biyang mawakasan, king kanananan, at bayan pamamula, king kaya pa. King ganung, king kaya pangalan ng mga luto, inayin ng Israel, iba't ipakayalipan, bayan maging nanawan ng banal ng kapulungan ng Diyos, ang hinimawa ng kasalanan, kapamilananan niya, king ganun ng orla ng anak mo, binigyan ng buwan, at binigyan niya, king banal na espiritu, king ganun ang paunaya, binigyan ng minahos, king katalitin na kanina makapibigyan ng krus at kanyang sinong ligid nete na nakalaganagan na rimunos o kayo at ituloy na rin sa mga tao binyagan nila kiglagyan nila pa ang poning na espiritu o yung pa limusan nila kiglugod mo yung banal na kapulungan mo at ibulat na kaya yung sipon ng binyan, kinumpayan ng mga espiritu. Pagkagapan kaming nalumining pamipagyagang ang grasya ng anak mo, na nangandiin tao ang pagkikwamis mo, wasan mo yung kasalanan, king panibayang pakabayin, king kaninisan, king kapamilagaling ganun ang puning banal na espiritu. Ipanilang mo kilo, king kapamilagaling anak mo, initubod din banal na espiritu, king ganun hindi ipamilyan. Banal na sana din sa mga kampi ng Kristo, king kamatayan, apamagaling niya, ipamagaling ng kamera, king panibayan din, kadiyan mo king kapamilagaling Kristo, king ganun. Ikong sa palangsipon ng ganun, puryan ninyo, paligayan rin, puryan kapilanan. Kalubugan kong kapadan, ipanigaputan ang kikinutan ng Diyos. Impendisyonan na hindi na naman yan ang gana, agawin ang tao ng pagpapadalita ng karamihan tao. Ibayan ang katasan ng pataang tao at ang panatilian ng tao kinespiritu tinggang tao. Ini po, baywan ka na nila ang pangako kinilig niya.
Then po ating kandila, may nilang kandila from the Paschal Lamb. Ngayon na yung kapag-pososyon ng Quaresma, ibahin tayo ng mga umiyak sa kanitang may maminagtang, inyang sekretaya ni Satanas, at pinakatang sumuyong kapag kang Kristo, kikaya ng balayan ang Katoliko. Ikiyak ang Panginoon o sa sakupin po. Sa sakupin po ni kasalanan, ba kayo hihigit katibawan ting anak ng Diyos? Sa sakupin po ning panangkuyin ng demonyo, ang pampayurisan ng pamagaling ng kasalanan. Sa sakupin ni Satanas ay panyang kasalanan, ang prinsipe ni karamatuan. Hindi po niya ang pakiman o po sasampantay. Sasampantay kayo ng Diyos yung paglubos mo yung bayan. Ginalang kinpan mo ang kinabuhan. Sasampantay kayo ng Kristo manang ng bugto. Pag-inutang mo, kami palitan mo na Maria Virgen. May pangbuking krus, may konsinang himedye, at ngayon, makanunong mana ng Diyos. Sasampantaya kayo king banal ng Espiritu, king banal na Iglesia Katolika, king para sa mga king banal, king para patawad na rin ng kasalanan, king para sundin ang medyo katawan, ang pogking piye, ananaga. Ang Diyos ay paning inutang ng Kristo, bigla naman ang taong panibayan ng pangabay, king dalo ang pogking banal na Espiritu, at kapatawaran din sa natamang kasalanan, papanatilian ng tao naman sana, king katapatan ng Kristo inutang, hanggang king ananaga. Ngayon po, tumulong ko magalita, mag-resto po, ako hindi na po. Mag-umpisa po kini, dahil pag pinakatulong, and then
balikan ng pagtulog kapag ang pinitula, kipamimuli ng Bebe Kristo, kipanalangin ng mga pitakin Diyos sa ipatang, dindang ng at pekibatan ng panalangin nila ng apinan ng pakamanan, manalig ng pagkaramdaman sa rigyahatang kayatunan, natang manalangin, ginupa kiramdaman mo rin panalangin niyo. Banding pastor, mula natin masagpagpalaran, at simon mong lugod, ikawan at katiwala ng Kristo talaga, panalangin taking dito. Baling maghilugayan, magsayayang ang kanuwanan ng tunay na kapayapaan, yung kapayapaan na magbiyan ng mismo Kristo katao, ipanalangin lamang ang Diyos. Bandiya ng tula, iglungkot, di magkasakit ang kapatid, panalangin ka aking Diyos. Banding kinatang komunidad, ikakasal ng tayanan nila ang sikanan, unya patuto, ipamanimli ng Bebe Kristo, ipanalangin taking kay katahimikan at matawag sa hirap ng kapakasal. Iba, paano mo yung kayaman na limawag ng Diyos? Paano mo naman na naging ng Kristo Kristo? Nangingin po, mamiyana ng problema, lalo-lalo na ngayon, pang-asosya niya, ipamanili ng nilinin ng mo, kinikigyan mo, ipagkaroon ka mo kayo. Nung may nilalang ng apoy at kanya nilalasin mo, ipapakaroon ng tao, ipagkaroon ka mo kayo. Iningalan ng kinakaroon ng Kristo,